Good morning sa inyo mga balikan. For today's vlog, i-vlog natin is yung box type ni Tito Manny. Bale, isa siyang 1987 GT na Lancer. Before pala tayo mag-start, gusto ko lang rin mag-thank you kay Tito Manny for inviting us dito sa Resort sa Manila para mag-display ng ating mga old school. So, ayun, gusto ko lang rin sabihin na isa rin yung isa talaga sa reason kung bakit ako nag-old school ever since nung bata ako. Medyo ginagamit natin na conscious modelo. Kasi inspire nila ako. Kasi yun, tinulungan nila ako along the way. So, malaking bagay itong vlog na to para sa akin. Saka sana tapusin niyo yung buong vlog natin. So, ngayon, papunta na tayo kay Tito Manny. So, ayun po. Tito Manny, baka pwede niyo po kaming bigyan ng konting background about dito sa box type niyo. Itong box type, 1987 na GT, na-restore ko lang siguro mga 7 years ago. Nakakasali sa mga car show, hindi na nanalo. So, old stock naman siya eh. Wala ako, nung lumabas sa kasa, ganyan na siya. Wala ako hindi nagmag, walang power steering, yun lang. Tapos, ito si Mike, masipag to sa mga ganitong event. Pagka tinawagan mo talagang pupunta na lang siya. Saka very supportive ng grupo, lalo na si Mike. Kasi ako sa ngayon, gusto ko sila Mike, kung sino yung mga bata, sila magtuloy na lang muna. Mas maganda na rin siguro sa akin, medyo may edad na tayo, pupunta na lang ako. Ito naman, may pagkakataon na may nag-invite sa akin, nirepair ako ni lumang auto old junkies. Tama? Si Erickson Salmo na taga-US, nirepair niya ako kay Jason De La Paz of the World. Kaya dito sa Newport City. Ayun na, nagpapasalamat din ako kay Jason na napunta dito yung old school. Ayan, mga sticker pa. Tapos, ito, original pa yung mga yan. Re-upholster na, pero nagaya nila yung pinaka-upholstery. Ang original dyan talaga yung feeling na. Ayan, ito nakabalutan at saka ito urig pa rin po. Yung mating old school din. Ayan. Ayan, may mga sticker. Tapos ito pa yung sa child lock. Ayan, may sticker pa. Mga original pa mga padi yung sticker niya. Kumbaga, na-preserve talaga. Pati loob labas, yung mga bolts niya, striker. Oo naman, pati sa engine all stock din. Ito na ba na-preserve nila yan? Tapos ito, brand nito, pero tulig-tulig lang. Tsaka old school kasi tubig pa yung battery niya. So talagang takmadan sa age kasi yung talagang nandito lahat. Sariwa siya. Madalas yung ginagamit talaga to, hindi lang to nakagaray sa bahay. So, Nagamit yan, maski isang buwan mo gamitin, hindi naman gamitin. Kasi kapag old school talaga titirik naman yun. Pagka hindi old school, bago na yun. Oo. Ganun lang yan. So, ayun, bali, regarding when dito sa backlight dito man, kung makikita nyo, pati yung sa mga window, yung back glass niya, kuling-kuling, tapos meron siyang spoiler. Original din. Original na po ha. Bali, rubber to, hindi siya, fiber. Tapos, ayun. Ito, Waycars, yung showroom namin sa Kalayaan, dito na. Sa mga mahilig dyan bumili ng mga sasakyan. Waycars tayo. Lahat ng meron sila like sports car, SUVs, sedan, luxury cars, meron. So,
Yun, kontakin nyo na lang. May card.